Ayan, no? Pero wala kasi akong pang ano, wala akong pang tapat dito na malaki ko kasi wala akong nakakuha. Yun, Angelo, Hunter PH mo pre? Oo, under PH. Hunter PH talaga. Red, dinaya tayo dito sa Kudos. Pinunta niya tayo dito, wala siyang ganun takmaada. Pinunta niya tayo dito from Makati, kaya ayun pare, salamat. Pagbihan natin sa tropa, gusto niya maglaro, may gagamba ako na kondisyon ngayon. Hindi ko pa nalalaro ito. Ito sa kanya. Yan, pagkikigan niyo mga Adja ito. Hunter PH mga Adja from Makati. Okay, laruan natin mga Adja. Pili kayo Abuin to, saka ito dirty colors din sa kanya. Ito sa atin medyo abuin lang konti. Pero gulay na. Yan. Pakinggan natin, pastayin ko lang muna to. Wala kasi kaming ruweda at mga Adja. Pangit kasi tignan pag nasa ruweda. Hindi mo madiskarte yung gagamba. Saan lumaro lang na maganda to, bigyan tayo ng magandang laban na ito. Ang laki niyan sa kanya. Kasi nang tumalon. Oo, wala saan Ayan tumalon. na. Uy, gising. Ako, hindi gumising. Ayun. Yun ako. Bakit kumagat ka sa stick? Yun lang, tumakbo. Tumakbo Uy, lang. up. Agutong pala yung sapot niya sa kamay ko. Tumakbo lang. Stick lang. Kasi yan, bakal pa tumakad yan. Wala pa namang nalaglag yan. Mali ko lang. Ano ko lang, pre. Nope, pakanin ko lang muna ito. Ikaw kaya magpakawala ng gagamba ko, Gabs. Ako na mag-awak ng ano. Sige. Yan, sige, Gabs TV, pagpakawala. Dito sa akin. Ako na mag-awak ng ito. Para at least. Laki pala nung sa kanya. Kaya lang sa pwersa. 1-0. Siya, 1-0 lang. 1-0 Kaya sa pwersa lang, kaya lang sa pwersa. 0. Yung mga kasi sana may enjoy nyo ba? Laro-laro lang naman. Uy! Uy, muntik yung sa atin sa likod dun, buti bumitaw. Hop. Talaligat natin. Mga siguro isang papalag din sa kanya mga Jay. Nagigising pa lang. Nagigising na eh. Saan laki? Ang laki sa pig. Pagbubo ka, nakikita ko na yung galamay. Mahaba talaga eh. Ito yun lang talaga. Dalawa. Kaya sa persaan lang talaga yun ng problema na kaya sa persa. Galaw. Yan. Ang galing ka talaga. Pero talaga, bilangan lang ko ng dalawa lang. Pero bakit Oo, dumodoble na. Oh, aning ko lang kaya siguro. Sige lang. Tara mga Adja, sa enjoy nyo lang. Oh. Laban pa rin yung sa kanya, ibang tapang nung sa kanya mga Adji. Pupwesto lang, bubuka ulit. Yan talaga pre, papasapot talaga. Yeah. Ala talaga pre. Sige, babalik pa kasi. Babalik pa mga Adji. Tuloy mo na. Pero, ano kasi, mas malakas kung tutusin mo sa kanya eh. Bitaw lang talaga. Yun lang. Na-enjoy nyo mga Adja. Ito, PH from Makati. Shoutout sa mga Yun. cultured na lamok dito. Meron na ba? Meron na. Yun, shoutout sa inyong lahat. Una pala mga Adja. Thank you yung t-shirt natin mga Adja, na-delay. Kala ko kanina lunchtime, mga sinabi sa akin, pinaship na daw. Ang oras na mga Adja, alas 5, wala pa rin. Pero ano ko talaga, gusto ko bukas, ma-ship ko na yung 5 nanalo, pati yung gagamba nyo. Kasi nasa akin yung mga salmon na may pitak na akong hawak din na iba. Tapos yun, sana mag-enjoy kayo. Hanapan pa namin para mapagustuhan natin si tropa natin, Hunter PH channel mga Adja. Hanapan pa namin ng ibang gagamba. Yun lang, and God bless, pre. God bless. Hunter PH nga pala. God bless. Talagang kinakabahan tayo dun sa gagamba yan. Nakikita natin, maganda talaga. Sabi natin. Push ko, boss. Sige. Okay. Yung mga Adja, second game namin ni Hunter PH, taga Makati mga Adja. Si Sir Angelo natin. Ito mga Adja, ginagawa naman namin to para sa inyo. Sana enjoy niyo yung content namin. Anong line niya to, boss? Jensen. Jensen pa rin, Jensen niya sa akin.
itim sa medyo parang ano na to, pa-brown na dilaw. Okay. Yan. Ito mga adya, tignan namin agad to. Sana lang talaga ma-enjoy nila. Sana lumaro ng maayos to. Mamaya siya naman papwestoy natin mga adya. Kasi nakapwesto na naman natin. Tulawin na natin ako dito. Yan, tulawin na natin. Lamang tayo sa bulto mga adya. Sila naman alos kakasisin naman. Lamang lang talaga sa bulto to. Tingin ko bibilis sumakmal to pag nagkaanuhan. Makikaramdam lang. Kaya pag ganyan-ganyan galawan eh. Pag ganyan-ganyan na ano mga adi, mabilis pa gumalaw ah. Gumaganyan-ganyan to kasi sasakmal bigla to eh. Ay, balik. Naglaro na. Lumabas ng pagkabata ng gumba. Wala naman pasapot. Sige, pakawalan nyo na lang pre. Sige, ako na mag-up ng stick. Si Gabs na siguro pakawalan na ito. Kahit napipilitan, okay lang ako, okay lang. Kaya sige, Gabs, okay tigil lang. natin. Sige na dito. Oh, panagad. Ako. Ay, Wala. Bakit? Wala. Bakit kaya? Bakit yun? Ano yun? Ano meron doon, Tingnan mo pre? ito. Hindi nga, tingnan natin, pre. Ba't kaya ano? Walang ano. Parang umano lang siya, pre. Nadampian siya ng gagamba. Ay, di yun, no? Makasakmal naman siya, tol. Yun lang. Yun lang talaga. Parang... 1-0. 1-0. Lalo, Wala. Uy, bitaw talaga. Palit. Bitaw talaga. Concede. Concede, pre. Concede. Mhm. Yan talaga mga kadya. Hindi, ako naman, siya pawakan ko ng stick, mga kadya. Yun, tuloy-tuloy namin to, kasi under PH. Ako naman paparis dun sa ilalabas ng mga kadya. Yun lang, isa pa kami post lang namin to. Tayo. Ito mga kadya. Ito pa rin si under PH natin from Makati, mga kadya, laruan natin. Itong itim ko, tapos yung pula niya yan. Ito mga kadya. Game siya naman ang hawak, sana talaga mag-enjoy kayo. Kanina. Si Alas pa lang ang cameraman natin dito. Si Gabs kanina nagbibitaw. Ako naman yun. Eh, boss. Yun na yun, boss. Ikaw naman dumiskarte. Yun lang, bumibitaw talaga. Yun, bumibitaw talaga. Cut na natin. Oops. 1-0. 1-0 mga kaji. Bumibitaw talaga. Bumibitaw lang. Sige. Naya na to. Ito mga kadya, enjoy nyo. Ako, may kagat-kagat pa pala siya. Yung dulo ng paanong ano. Yung pantupit. Tingin ko may dala-dala pa siya yung dulo ng paanong gagamba. Ayan na. Hindi Bitaw lang kaya sa talaga. bigaan. Kaya sa bigaan. Tuloy natin. Oo nga eh. Tingin ko, yan o. May kagat-kagat pa pala siya. Kaya pala di siya makaano. Kaya di niya mahuli yung pula mga kadya. Yung dulo ng pinakagat namin gagamba kanina, yung paa. Nasa bibig niya, pinutol niya pala. Henry, may kinakain talaga siya. Pakita na natin mga kadya. Kaya pala hindi makahuli-huli to. Ito mga kadya. Pause mo muna, pre. Tatanggalin ko lang to. Hindi makakagat eh. Pause mo muna, brother ah. Ito mga kadya, continuation namin. Tinanggal na namin yung nakain sa bibig na ito. Pala, flex ko lang na si Hunter PH natin is teacher siya. Teacher siya. Di na namin pagkitin yung school, pero nakikita nyo si Sir Angela natin. Estudyante ko naman. Oo. Like lang. Baka naman. Subscribe. Parehas kami. Kay Parehas. Sige. Nakikita nyo naman, tsura pa lang ni Sir. Talagang parang... Hindi kasi banggitin yung school mga kadya. Kilalang school. Ayan na. Nawala na yung ano. Wala na yung kinakagat niya. Mukhang tutuluyan yun sa atin. Talaga. Parang tinutuluyan talaga. Yung mga nakatama tayo dito. Pero kudos naman sa gagamba ni Sir Angela natin. Talagang lumalaro naman. Alang, hindi kayang pwersa. Yung pula. Ngayon, labas namin yung malaking gagamba niya talaga. May gagamba siyang malaki. May gagamba siyang malaki mga kadya. Subukan ko talagang kakayanin. Post mo na namin to. So yun, nandito tayo sa sa bahay ni Sir David. Salamat kay Sir David O, yun sa pala. pag-ano sa amin. Sorry. Yung pala, nalimutan natin mga kadya. Yung may-ari ng bahay na to, yung manager namin mga kadya. Baka naman, manager. Baka naman, Sir David. So yun, lumaban na kanina to. Nanalo ng 2 beses. Sana ngayon pumalag sa sa nilabas niya ni Kaji. Ito naman mga kadya, nilaban ko na rin to kanina. Saan din sa ibang gagamba niya. Ito naman, subukan natin mga kadya. Dito kasi lumali kasi ng 2 to mga kadya. Kaya subukan natin to. Try natin. And Hunter PH, maraming salamat pare. Sige. Pag gumano na lang, pag nakapwesto na doon.
Ano na, sabi sa'yo, Sir, iba tapang nung kanya. Nahuhuli sa tagiliran ata, pre. Yung akin. Iba tapang nung kanya, pero Sir, Sumabay ka, Uy! sumabay ka. Sumabay. Wala na. hindi Sir, nasa Hindi. Lumalaban tuloy, nasa lumalaban. ibabaw yung sa'yo eh. Naglag pa yung Yun kay... lang talaga, ang laki ng katis. Oo, Uy! naglag pa yung Naisahan pa kay tayo, Bibi. naisahan tayo. 1-0, pero ang laki ng katis, oh. Pag winner, win. Sir, iba tapang. Pag winner, winner talaga. Pag winner, parang yung pagbagsak doon nakulugtog ah. Parang doon nakulugtog yung mga pagbagsak Parang doon nakita ko siya eh. Pagbagsak kasi doon. Dito, pag Parang Death yung match. Parang yung pansin dito, pansin ko talaga, parang yung pagbagsak, biglang nawalan ng persa eh. Death match, isang laglag patay yan. Sige, Dapat try may natin. pong tayo dito, pre. Ang taas. Sana umano pa. dito, sasalo ka na. Laki Hindi, ng wag talaga. Laki ng magpulong. kagat. Paano tayo dyan? Manimal Bubuga tayo dyan. Tapang talaga. Matapang yan. Tapang talaga. Nasaktan yung kay Sir. Saktan sa bagsak to eh, sa tingin ko eh. Salamat po, Hindi, angat lang pre, okay lang talaga. Okay lang. Okay lang. Kasi may binibilang namang segundo doon. Oh! Yeah. May binibilang namang segundo doon para ano, okay lang. Oh. Parang naramdaman ko yung bagsak na ito eh, parang unaware siya pre. Pag bagsak, Parang hindi nakahinga. Alam mo yung nalaglag ka sa puno ng mangga mga adi, tapos di ka makahinga. Nasaktan din to. Nakuruan siya din eh, sa kanya. nakuruan nakuruan din. So, tayo nang maano sa channel ni Sir Hunter PH. Sige, sir. Sige. Ah, Talaga. wala na to. Yeah, balik na natin para nasaktan. saktan talaga siya. Napuruhan din kasi. Pero winning na yan. Oo, winner talaga. Parap, yan. Bigyan mo lang ng isa. Wala na, dumoble na yung sapot. So, pareho naman Lalabing pa lang rin. yung na to. Wala. Yun lang talaga. Meron. Bagsak talaga, bagsak. Oh, ay, Ano, panalo consider talaga, ba? sir. Concede, concede. Wala, oh. Panalo talaga yung gagamba ni Kadyo. Talaga to, mahal. Hindi, lumamang gusto sa agad. Sa agad lang naman. Nakarami kasi. Marami yung kagat na ito. Ako, So, yun. Ano pre? Sige pre. Ikaw pre. So yun, shoutout nga pala sa misis ko. Salamat pinayagan mo ako pumunta dito. Kasama ko na pala sila ka G tsaka yung mga ibang vlogger dito. Ayan, Wala sobrang akong saya lang. Kawawa. So ayun, subscribe po tayo mga estudyante ko. Baka naman, Gagambino PH, tsaka Yun Hunter mga PH. estudyante ni Sir. Oo. Baka naman. Baka naman. Baka naman. Ha? Baka naman. Gabs TV. Yung mga nasa high school dyan, si Gabs TV, si Ay, salin niyo ako dyan. Tsaka yung cameraman namin, yung cameraman namin. Ayan. Nakko doon sa cameraman namin. Whoop, mga kanunal! Oop, mga ano na, nagkalablan si ano na. Ay, pag umabot din ba ako 500, may love life na din ako. Lagi pa pre, baka makakaka ng misis ko pre. So yun lang, God bless sa lahat. Enjoy lang natin to. Oh, enjoy lang. Thank you. Oo, buto. Gina. Picture please, sarap po. Sa inyo, Sir, inaano nyo to? Pag ganito. Kunti, katawan lang. Pinapalag nyo to. Kasi nga, sir. Katawan lang. Ito, video na lang, boss. Hindi, picture mo pre, picture mo. Sir, ini-quiz, sige, quiz. Sir. Ano to, Sir? Sige, sa akin to. Sige. Para makita ng misis ko. Oo, ay alam mo Ba, sabay kami Tapos si Sir Angelo ulit ha, 100 PH natin. Ito ang ganda ng gagamba. Ayun ang tumingin mga G. Sa akin to, ang ano namin nito is 8 Gs to mga G. Gs sa kanya, 8 sa akin. Ayan, no? Pero wala kasi akong wala akong pang tapat dito na malaki ko kasi wala akong nakakondisyon na ganito. May malaki ako, meron kaya dito pero hindi talaga nakakondisyon. Ito kaya to subukan natin 8 Gs mga G, game tayo. Sana kakayanin and yun mga G, enjoy natin. 100 PH, sana supportahan nyo rin. Sa itong tao na to mga G, pinuntahan tayo dito without without notice mga G. Biglaan lang. Oo, kaya ang ganda nung punta. Ang ganda ng pasok, game. Uy, gising. Ah, Uy, gabi, binulat tol. Binulat niya lang, pre. Hindi, wala. May camera dyan. Binulat niya lang tol, binulat niya lang. Nakakakanta. Binulat niya yung malaki mga G. Yun ang Wala pumalag na. talaga. Wala, bumibitaw talaga siya, pre. Bumibitaw. Bumibitaw. Sayang yung laki mo. Dalawan siya mga G. Bumibitaw talaga eh. Hindi, tanggalin mo nga to, pre. Ibitaw mo to. Oo, bitaw ko, sir, Para para hindi siya fair. nakaabang eh. Para hindi niya tarima. Baka kasi pag tarima yung ano eh. Pag tarima niya eh, pag Pre, sigarilyo mo, pre. Maano yung gagamba dyan. Yan eh. Subukan natin mga G. Si parang pumwesto yung sa atin kahit mas maliit kasi pumwesto siya mga G. Pumwesto siya. Yun, Unahin natin yung kay Sir Angelo natin. Baka Papastayin ko. naman. Papastayin ko muna yung Sir Angelo. Ito muna pre. Papastayin ko muna ito sa kamay yung bitaw yan. Sige. Para para makaano naman siya.
Yan mga Adi. Hindi natin to. Ang ganda gagamba na ito. Sa ano lang talaga mga Adi, ang ganda. Ang laki ng ulo, ang taba ng paa. Kulang sa condition to. Kulang lang sa conditioning siguro. Yan. Bakman. Ayun lang talaga. Wala talaga. Hindi kaya sa pwersa. Oo. Oh, balik. Sige, balik ko lang. Hindi, alangan na. Alangan na. Huwag ka nang. Yung kasi mga Adi, yung gagamba natin na yun. Ano yan, talagang kinondisyon ko rin to. Pero niya, medyo bagal lang, tanda na rin eh. Uy! Stick ang kinagat ng atin! Patayo sa atin mga Adi! Patayo sa atin! Patayo sa atin mga Adi! Nag-stick! Ay! Nagkampak sa laki mga Adi! Ginigising lang pala. Ay, Ang tagal kasi kumagat ng stick to eh. Kung di umistick pa sana, kaya pa. Lang kaya mga Adi oh. na anuan. Naka-stick! Ang tagal kumagat sa stick mga Adi! Ay, kumakagat pa. Sige, kumagat ka lang. Kumagat ka lang, makasira ka lang konti. Makasira ka lang ng konti. Talaga oh. Walang kagat, walang kagat. Wala. Gigi to. Ang galing. Napansin kasi ng malaki kahit sa persahan talaga eh. Sa ilang beses na siya kasing nalaglag mga Adi. Ito nagkambak yung malaki. Kamali ng kagat yung kay Servino. Ang tagal mga Adi, nakaganon lang dito. Tapos sumasapot siya, umagat siya dito. Dahil ito mga Adi, ang galing. Good game talaga yun. Yung mga ganong pangyayari talaga. Hindi na ano yan, hindi na rollback yun mga Adi. Ang galing. Ganda pre. Kudos kay Hunter PH natin. Ang ganda ng gagamba niya. Pakain mo yan, sir. Para Pre, yung gagamba ni Hunter PH, baka naman. Baka naman, sir. Baka Baka naman. naman. Ay, bibigay yata, sir. Sir, tingin, sir. Baka gusto mo Hindi, siya hindi, regalo. hindi. Okay lang talaga, okay lang talaga. Pero ang ganda talaga, hindi lang masabi yung ganda. Ganyan lang. Siguro, ano naman, sunod naman laro namin. Kasi ang dami niyang gagamba mga Adi na kaya hindi namin laruan si Hunter PhD. Layo pa na. Ang layo pa pinanggalingan niya. Subukan ko talaga siya naman maglawas sa content niya naman. Maraming salamat sa panonood. And God bless sa inyo lahat. Abangan niyo yung, basta yung mga nanalo, kontakin ko na lang kayo, baka kinontak na kayo ni Mrs. Ako na rin ko kontak sa inyo para sigurado. Yun, send ko sa inyo yung mga panalo nyo. Yun lang. God bless. Ang galing.